So for today's video, we were going to Nueva Ecija. Time check guys, 8:40 in the morning. So guys, our first destination is the Farm Villaronte in San Antonio, Nueva Ecija. So, dadaan po tayo sa may Concepcion Tarlac to La Paz, to Zaragoza, and Santa Rosa. So, ito po yung isa sa mga way papunta sa may San Antonio, Nueva Ecija. So, nandito po tayo ngayon sa may Magalang, Pampanga. Tagal. Hindi may sasakyan. So guys, dati pag pumupunta kami ng Nueva Ecija, dumadaan kami sa may Arayat, Pampanga, palabas ng Cabiao, Nueva Ecija. So tatry natin dumaan dito ngayon guys, para makita natin yung way, yung alternate way papunta ng Nueva Ecija. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Yung shortcut. Kumaliwa. Parang traffic ah. Oh. Ito, dami. Mahal. Ah, dyan. Ayun. Bumaba na si Mata ko. Ito 250 ano. Oh, Yung mga jacket na yun. ang dami. Maengganyo pag ganyan kadami. Tsaka pwesto. Wait, ano? Hindi ka tulad din sa mga... Pagkaraan ng 1.6 kilometro, kumanan sa Monastery Road. Uy, panchapsuy. 100 lang.
300 metro. Kumaliwa. Ngayon ka lang din dadaan dyan. Oo. Hindi, dumadaan ako doon pero nakalimutan ko. Kumaliwa sa Magalang Concepcion Road. Uy. Yung kabilang side doon, saan papunta? Yan, Ah, wala. Balitukan. Oo. Doon pa wala yung yan, balito. walang lusutan yan. Oo nga. Dumiretso lang ng 13 minuto hanggang Juan Luna. Oh, So, makapag-zoom. Mali na nga. dito wala masyado, no? Ayun, dami. Katapat mo, bukid. Oo nga. Wala na. Oh, ayan, katapat mo. Doon di bukid, di ba? So guys, buti na lang po sumikat ang araw. Go! Up. Uy, soon to rise.
So guys, palabas na po tayo ng Pampanga. And welcome to Concepcion, Tarlac. Time check guys, 9:05 in the morning. Sabang Bridge. Saan yung Paspan? Sa kabila. Adan na. May siya ba ito? Oo nga. Yan yung mga truck. Sabi ko kasi isip. Kambingan. Uy naman. Papaitan kambing. Puro mga tubo pala yung ano, sa harapan. Oo, tap. Truck ng may kargang ano, tubo. Kaya medyo mabagal. Uy. So guys, yan umaga pa lang, marami ng truck sa daan. Kaya medyo mabagal yung takbo natin guys. Yan. Ooh. Yup. Hindi, mga tubo. Tagal nila. Oh. Uy. San Francisco Bridge. Wow. Ayun ang tulay ng Mumbai. Oo. Kanina po tayo dito. Pagkaraan ng 1 kilometro, kumanan sa Juan Luna. Parang yung dinaanan natin nung pumunta tayo ng ancestral house. Sunday na na. Ay. Paano ibabay natin? Hindi na dahil sa Concepcion. Kumanan sa Juan Luna. So guys, mag-shortcut tayo dito sa Juan Luna. Oo nga, ito yata yung dinaanan natin. Oo, ito yan. Ah, oo, 2 ito. San Francisco. Pagkaraan ng 2.6 kilometro, kumanan sa Juan Luna. Ito yan. 2 San Francisco. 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 2
Kumaliwa sa Juan Luna. So guys, dito rin kami dumaan no, nung pumunta kami ng Aquino Ancestral House. So, kung di nyo pa po napapanood guys, please visit my playlist. Traffic yata. Huh? Ano meron dito? So, medyo traffic dito guys Wala sa naman may nakalagay San dito. Francisco. Oo nga. Ano kaya to? Sundin mo tong mga to. Huh? Uy, ano kaya meron May dito? patay. Ah. So guys, may nililibing po pala kaya medyo traffic dito sa may San Francisco Conception Road. Nakabusangot na yung mga ano. Lalo yung mga tao. Oo nga. Kasi nag-iintay na sila. Oo. Saan dito? Malayo pa na lalakarin nila. Nag-iintay na sila. Ayaw yata na cemetery. Bayan na tayo. Galing. Ito pa din. Ayan. Baka papasok ko doon yung cemetery. So, Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa sa Juan Luna. Tapos kumanan. Ang laki ng FCC. oo nga no.
Kumaliwa sa Juan Luna. Tapos kumanan sa C. Cortez. Malunggay pandesal. Ha? So guys, ito po ang pinaka-bayan ng Concepcion, Tarlac. So, ayan po ang Concepcion Public Market. Medyo traffic po dito guys, palabas. Oh. Kaya isa niya. Kumanan sa C. Cortez. Dito nga yun, dinaanan natin. May daan pala dito. Pagkaraan ng 200 metro. Kumaliwa sa La Purísima. Di ba? Doon pa. Ito? Hindi. Yun. Di ba naman? Di ba naman? Oo, hindi pa. Doon. Yan. Kumaliwa sa La Purísima. Ito ba? Ito yata. Ito. Ito yata yung bahay eh. Isa. Pagkaraan ng 100 metro. Kumanan sa Apolinario Mabini. Oh, yung ganda ng ano, simbahan. One way to eh. So guys, ito po yung Aquino Ancestral Kumanan House. sa Apolinario Mabini. Ito po yung entrance. Yan. Oh, dito daw. So, meron po palang way dito guys pa punta ng San Antonio, Nueva Ecija. Dumiretso lang ng 25 minuto hanggang 58, Tarlac Santa Rosa Road. Yun.
dadaan dito guys. Yun ang 10 taon. Lukong Bridge. Diretso na lang siya, no? 15 kilometers. Yeah. Doon tayo labas. Oh. Arayat. Sa likod tayong arayat. Tinig mo sa puso at tila isang awit. Nais ko lang malaman, meron ka bang kailangan? Nais mo bang sa'yo'y kaibigan na? Sana ang iyong damdamin ay di ganun sa akin. Ba yan? Wow, ang lawak po ng taniman ng mais dito guys. So, Pero, tala yan. so hindi. Sa right side, mais. Ay, sa left side. Sa right side, ang palay. Ayaw tumawid Chinese. Parang Nueva Ecija feels. Na? Kaluan. Sabi ko, ewan. Kaluluwan. Ano, So guys, nandito na po tayo sa may Kaluluwan. 9 kilometers na lang guys. Nasa may Lapas, Tarlac na tayo. Uy, medyo traffic. si Miguel. Hinaan ko na. Yeah. Saan na kaya? Uy, ano to? Ayo. Ah, sa may Conception pa rin tayo. I love Kaluluwan Conception. Conception is Conception is Saint Isidore Parish. Ganda ng simbahan. ngayon pala napasok dito. Ngayon pa lang. Oo nga, no? Nung pinasok ko doon, nabigyan ko lang. Tagal na yun. Upload pa to. Ah. Ano? Ayo, OC, oh. OC Bago, yan. ang ganda. Oo, save siya. Mm-mm. Patay ang mga negosyo maliliit na tindahan dito. Oo, no? Pag lumikit ang OC, patay ka. Oo, okay. Oh, palabas na tayo. Ano na kaya to? Ganito pa rin daan dito.
may ako ngayon. Hindi ko practice yun. O kaya maigi lang. Tupad. Anihan no? Panahon ng anihan. Summer. Sana hanggang mamaya mainit. Concepcion La Paz Road. Ayun. Ano to? Kaot. Barangay Kaot. Parang ikaw. Yan. Kaot So guys, nasa may La Paz Tarlac na po pala tayo. boundary yan. Oo, time check guys, 9:46 in the morning. Parang unang barangay Oo. na maglalabas. So, parang unang barangay po ng La Paz, ang Kaot. Kung manggagaling kayo ng Concepcion Tarlac. Eto, welcome to La Paz. Yan guys, may signage. So, wala lang pong Arco.